Yan mga kaparmers kabundok, harvest kamuti mga kaparmers. Yan o. Hindi pa natin tapos. Ayan tuloy-tuloy. Ligaya mga kaparmers. Nag-harvest. Ito yung harvest sa amin na tinatawag mga kaparmers na yung ako kung anong tawag sa Tagalog. Harvest todo to siguro ang tawag sa Tagalog. Yung tawag sa amin dito kakas na mga kaparmers. Ibig sabihin bunutin na lahat. Mayroon na mga harvest mga kaparmers sa bundok na balik pa naman iba. Ibang matanim. Na laman lang ang kukunin mga kaparmers. Yun ang pinakaunang harvest. Yun sa amin. So siguro sa ibang lugar mga kaparmers sa bundok na yung pag-harvest ng kamuti ay isang bisis lang. Itong dito sa amin ay hindi isang bisis lang. So pag makakuha tayo doon sa tinatawag namin na puno, pinakapuno mga kaparmers sa bundok, doon sa pinakakuan niya, yung tinatanim natin, pag makuhaan yon. So yung dito sa ang tawag sa amin yung kanat, yung ano to, lumalakbay na yung kuan ng bagin niya mga kaparmers ay nagkakalaman din yon. Malakbay na mga pagkain. Lakbay, yung lumalakad, ano pa, tingnan natin mga kaparmers yung nakukuha nila. So hindi naman gaano malaki mga kaparmers, pero dapat kukunin talaga yun mga kaparmers, kasi pag hindi mo yun kukunin tapos magtanim tayo ng ibang mga pananim dito mga kaparmers na pagkatapos nito tutubo yung mga naiwan mga kaparmers na kamuti, kahit yung mga ugat lang dyan na naiwan ay tutubo yan. Ayan, ayan ang laman yan mga kaparmers. Ayan. Okay. So ratsada mga kaparmers, tinatawag namin ratsada, malaki, maliliit. Kuha na lahat na. Yan. Malaki. Kung naka-comments ka sa baba mga kaparmers, kung naka-rate ka ito sa aming ginagawa, pares tayo magsasaka. Pero kung mayaman ka mga kaparmers, hindi mo ma-relate yung mga ganitong mga gawain mga kaparmers kabundok. Makasakang. Okay. Diba? Lupad ko siya. Tingog ako singon. Tingog ang kusig. Ang may dagdag ko lang na may sabi dito sa pananim ng kamuti mga kaparmers. Ito ang kamuti, malaking tulong ito sa ating kalusugan, sa ating katawan, no? Wala kang makuhang masama dito sa pagkain ito mga kaparmers sa bundok. Ano mga kaparmers ayan, yung kamote so ang laki, di ba? May malaki, may maliit. Mga maliit. So ratsada lahat mga kaparmers, kasi tawag sa amin ay kakas. Hindi natin maintain gaano sa Tagalog. Todo harvest na siguro ang tawag sa Tagalog, todo harvest siguro maintindihan niyo na mga kaparmers sa bundok. Bisaya, way pabilin. Di ba? Bisaya mga kaparmers, way pabilin. Okay. So maraming salamat mga kaparmers. Kung nakarelate ka, paki-share naman itong video na ito mga kaparmers. Libre na